Happy Sunday. This is Sunday? Yes. Yes. Christmas Eve. Christmas Eve. And kagabi hindi ko na na-close yung vlog. Si Sophie dito natulog kagabi. And ngayon, dadali na namin yung caravan sa bay. Si Auntie Mel, sinet up niya na yung caravan niya kahapon. Tapos, tayo today. Okay, come on kids. And si Jan tsaka yung mga bata sila naglagay na mga bed sheets. Nilaban yun ni Jan. Tapos sila rin naglagay. Malamig. Mainit na malamig yung hangin. And hindi ko pa nabalot yung mga dapat ibabalot. Kasi makikita na nila. So mamaya ko na lang babalutin ng mga yun. Saan si Johnny Boy? Na naka-PJs pa ako guys. Naglagay lang ako ng ano. Nasaan sila? Lagay lang tayo ng ito yung maganda kung ano. Maganda yung fluffing very soft na cardigan. Or coat. Hindi, cardigan to. Cardigan ba to? Basta yan. From Korea. Where's Daddy? Come on, where's Daddy? Nakabit na ni Johnny po yung car. Tignan natin yung loob. Yung mga bata, tsaka si Jan yung ayan. Oh. Fresh. Oh, ang bango. Fresh. Wala na yung ating pintuan. Ayan. Fresh ang bango ng caravan, guys. Dahil dyan, oh. At saka yung amoy din ng sabon ng bedsheet. Okay. May, eto, na-stay na yan, guys. Dugo yan ng, ni Sak, yung nasugatan si Sak or si Holly. Yan, hindi rin siya natatanggal. Tapos yan. Ayan na. Dito na sila. Dito na lahat ng kids. Ayan, Mala Philippines ang style natin ngayon. Malapit lang naman. Mom, what does that say? What? I don't know. By Shilin? I hope you enjoy your Kasi 3-seat lang yan, di ba? Dapat yung isa sa likod. Tapos ano dyan? Magsiksikan kayo dyan. Are they alright here, ha? At the back? Yeah. Malapit lang naman kasi. Yung caravan natin. We're here. Pies here, yeah. Oh, will Pies he here. take the boat out? Yeah. Where is he going to put And it? ayun yung... Put there in a fishing? different spot, didn't they, or not? Huh? That's the right No, spot. that's in the right spot. That's Auntie Mel. Auntie Mel's caravan. Dito si Dad. Andun yung car niya. Nag-guide si Daddy din. Si Dad. Oops. Sila ni... Si Dad tsaka si Kuyang nag-a-assist kayo dyan. Dad, what is it? Yeah. And? Dad, should we grab the trailer and get the box? So nalagay na natin. Hindi ko na na-vlog kasi kausap ko si Dad. Ngayon. Yeah, look at nice. Dad, Nag-cut can ng we go grass past dito the si Jan. jumps? Ang balik tayo kasi hindi namin mabuksan ang caravan. Hindi alam ni Jan kung saan niya nilagay yung key ng door ng caravan. Sana nandun lang. They haven't bloody texted me back. Still sleeping. Are they? I'll get this one. Yeah, Mum's probably been up for ages. And Kasi si Joe dapat tsaka si Kylie, i-drop off din nila yung caravan nila can we go dito. see the jump? Kasi dito din sila for New Year. And can we grab the trailer? Alam nyo, kasi dito kayo sa I'll bahay. text your mum so I can see what they're doing. Kanina niya pa yan, ayan yung You can't text. nilagay niya dyan. Hinanap niya dyan, nung nandun kayo sa Go bay. get your phone. Ngayon, I knew I had it. pagdating namin, chinek niya ulit dyan sa box na yan. Ano Yeah, yan? you can text. Nakita namin, nasa car lang pala. Pero hindi niya makita doon kanina nung hinahanap niya. Diba? Dito na ulit tayo. Yes, son. Magre-refill siya. Na-refill niya na. You waste that, hon. So I smell good. Ito yung nabili natin nung
Caravan life tayo. Hindi ko alam kung napanood nyo na yung vlog na yon kasi hindi pa tapos yung caravan vlog natin. Ngayon, nagka-caravan vlog ulit kami. Just leave that here. Hey, wait, hang on. So, kailangan ko yan ipunasan kasi Oh, that's enough. Don't. That's it. Just put it there. Yung dalawang girls nandun na sa bunk bed. Shake it, Han. Yeah, it's alright now. Oh, I can sleep here. Dapat dinala ko yung laptop para nag-edit tayo. Habang hinihintay natin si Joe, ba't di ko yun naisip? Ay, ang bango ng aming bedsheet. Oy, smells so good, ha, the bed. Plus the caravan smell. Parang tayong naka-holiday na talaga. Yung dalawa naboboard. Wala pa kasi yung bikes nila. Bukas pa dadalhin dito yung bike. Mga Mom, bikes. did I still have like new shoes down there? I know. Like good ones? Yeah. I think I had two. You have Jordans Yeah. down there, not the grey ones. Yeah, I have another one. got May sapatos pa. Ang dami pa namin dito sa ilalim ng bed. Ang dami pa namin bagong damit You got dyan. like two of them. Tapos may sapatos pa ako dyan. Basta madami pang gamit dyan na hindi pa natin nasusuot. Nung nag-caravan vibe kami, nag-shopping kami. So, enjoy nyo na yung view ngayon, guys. Kasi, pagdating ni Joey, hindi na natin makikita yung view kasi dyan ilalagay yung caravan nila. Ang ganda dito gumising ng umaga. Dahil dyan sa view yan. Lalo na pag sunset, sunrise, ang ganda. Ibigay natin kay Joey yung view yan. Asa na sila? Wala pa din sila. Dito na sila. Smells good in here. I know. Hey, baby. Yan na si Johnny Boy. Nag-guide lang sila ni Johnny Boy. So, yan na yung ating view caravan ni Joey. Wala na yung puno. Pwede pa naman natin makita. Hindi. Mataas eh. Yan. May konti tayong view. Doon. Gaganon lang tayo. Let's go my car. Nandito rin si Auntie Mel. Where's Auntie Mel? Hi, Auntie Mel. Ayan na yung mga caravans. After Christmas kami mag-stay dito. Ayan, nandito rin si M. Ayan yung kay Auntie Mel. So, pwede pang isa dun, guys. Pwede pa doon. Pwede pa siguro mga 3 caravan sa side. Pero hindi pwede kasi ito yung cricket field ng mga bata. Ang kulit ng aso niya, pero ang ganda-ganda niyang aso. Meron siyang tingnan niyo yung ginawa niya kay Sophie. Yeah, look. Ayan, in-scratch siya, oh. Kaya si Holly, takot na takot lumapit sa kanya. I'm all clean. Malamig, guys. Malamig daw ang Christmas namin. O, diba? Ang lakas ng hangin, guys. Ito na yung itsura natin. Si Emma, tsaka si Auntie mapunta sa bahay kasi yung outfit namin para bukas hindi ayon sa weather. Malamig. Kobe left me rails. Don't pack in the shit, mate. I'll get around here, the big girl. So, yun nga. Babalik si Joe dito. May ilalagay siya sa caravan. Asan na si So, pupunta si Auntie Mel tsaka si Emma nga sa bahay kasi titingin sila ng damit. Si Emma sabi ko meron ako doon para sa kanya. Kasi pants. Kasi yung damit niya daw bukas ay parang pang summer. Kaso yung weather hindi maganda. Sabi ko, tingin ka doon sa aking live stream kung may magustuhan ka. Yeah, just shit. Because I want from Korea. Yeah, he doesn't want from Korea. So are Crocs. That's right. I never said that. Nakapili na sila. And si Jan ngayon, pinuportion niya yung prawns. Nice, Auntie Mel?
Ayan na. Pinoportion yun. Ang lalaki. Why aren't you eating your pancake? Because I made it. Meron kaming eggs from Tommy. Nag-order na si Jan. Why not? Sure. Inutusan ko si Jan kumuha ng cream. Ayan. And binilan sila ng lunch. Who cooked pancake this morning? Yeah? Si Kuya. Nag-pancake sila kanina. Thanks, honey. Going. Thank you. What's in There's here? no Peas? those peas, but that's all that was left. Oh. Alright. Going. Alright. Wala. Hindi ako makakaluto ng pansit. What's that? Ah, thank you. I got medallion. Hinugasan ko yung pinagkainan nila. Nag-chocolate din sila. Hot chocolate. Aside sa pancake, and nandun sila. Kumakain sila ng lunch. Labas tayo. Nandito yung aking mag-aama. Ang ganda ng ano sana ng weather kung walang hangin. Malamig yung hangin, guys. Nandito sila. Laro sila ng cricket. And si Sa, kumuha na siya ng plum, apricot. Matamis daw, pero hindi pa lahat. Ay, kuya. Hindi pa lahat, hinog. Yung one side, orange na. Yung kabilang side, parang green pa. Where are you going, my love? Coming with me? Ayan. Ay, ang lalaki na nila. That one, Baba. I want you to bring this, Baba, inside, okay? Ayan. Ay, nagkakahulog-hulog na sila. Mama, is there any right one? Not yet. It's too hard. Oh my God, the wind. Dami ng bunga. Oh, tingnan nyo, nagkahulog-hulog na sila. Here, Han. It's still hard. Okay, this one. Try this one. Ay, nahulog din. Try, love. Dami nating apricot. Nice? Dami, guys. Oh. Dami na rin nasa baba. Just masarap to, sobrang hinog. Look at this. Daddy, try it. It's not ready. Still hard. But is it sweet? Still hard, yeah. But look at that. There's a lot. It'll be nice when they're ready. I know. Mas matamis to, guys. Sobrang tamis. Ang kilo nito nasa $7 or $8 a kilo sa sa Coles. Pero hindi pa sila ready. Matigas pa. Mamaya uulan daw. Ganda ng grass, oh. Nag-cut si Johnny Boy. When did you cut the grass? Yesterday? Yeah. Pati dun sa bay. Ito si Sak, naka-jacket. PJs pa rin ako. Tapos na ako dun magugas. So si John umalis kasi inaayos niya yung project dun sa malaking shed sa farm para yung gift ba ni Father Christmas sa mga bata. So siya yung nagsiset up nun. And ako mamaya ko babalutin yung dito sa bahay. Yun. Tapos magluluto. Pero maliligo muna ako. Maliligo muna tayo. Ito, dadaling ko to kasi ito yung apakan ng pako pag nag-i-edit ako sa aking office. Doon sa live selling, guys. Ayan. Para hindi nakalaylay yung aking paa. So, maligo muna ako. Nakaligo na ako, guys. And parang ang puti ng aking face. Naglagay lang ako nung, after ko mag-skincare, naglagay ako yung Lux Skin na, yung tinted foundation na may SPF. Ayan, parang ang puti-puti. Yung mga bata ay... Sino to? Si Sak? Si Kuya? And si Holly. Tulog sila, guys. Tulog yung magkakapatid. Ayan si Holly. Damit niya yan, oh. Oras na. Alas 2 na, guys. 2:10. 2:10. Hugasan ko na tong eggs na binili ni Jem kila Tommy. So, mandami tayong eggs. Kasi nga, di ba, mahilig tayo sa eggs. And ito yung bacon para sa carbonara mamaya. So, mag-start na ako magluto.
Ito yung aking, yeah, parang ang puti, no? Ano siya, warm beige yung aking, kinuha. And meron tayong mark ng pimples. Ano na yan? Dry na yan. Tapos lip tint. Okay. Mag-ayos muna ako dito and magluluto na tayo ng ihanda natin sa Noche Buena. Andito yung iba. Ayan. Ayan, nahugasan ko na lahat ng eggs. And si Jan, nakauwi na siya. And sabi niya, all good na raw yung pamasko ni Father Christmas sa mga bata. And nagpakulo na ako ng noodles. Ito yung gluten-free. And meron din ako dito na isa pa na pinakuloan ko na pasta. Ayan. So, gagawa ko ng Filipino sauce. Tapos, i-bake ko na lang to. Magpapakulo pa pala ako ng isa pang pasta. Ito naman yung elbow para sa chicken macaroni. So, nagpapakulo ako doon ng tubig. Ngayon, gawin ko yung fruit salad ni Johnny Boy. Ito na pala yung ginagawa kong Filipino sauce. So, meron na itong minced hotdog and itong puree. Dalawa niyan, tapos inubos ko yung tira dito sa aming yung tomato sauce ni Johnny Boy. Tapos, yung ganun lang din. Gisa-gisa. Ayan. Yung fruit salad, ayan. Ongoing pa siya. Meron pa akong manggang kinakat. So, lahat mangga yan. Meron tayong 2 mangoes. Hindi pa tapos. Nandun pa yung isa sa ayan. Yung gagawin kong macaroni salad, ayan na rin yung kanyang noodles. Mainit pa siya. Naglagay na ako ng cheese and nilagyan ko rin ng condensed milk. First time kong maglagay ng condensed milk sa aking spaghetti. Kasi nga, di ba, wala tayong nakuhang sweet style Filipino sauce. So, hopefully magustuhan ng mga bata. Okay naman siya, masarap siya, guys. Manamis-namis na basta, pero parang ano na rin siya, sweet style Filipino spaghetti style yung ating pasta. Tapos, i-bake ko pa to. Maglalagay ako dito ng mascarpone cheese. And, dinagyan ko siya ng elbow kasi parang kulang yung spiral na noodles. Nauhaw siya. Gising na. Kagigising niya lang. Pangalawang niya na yan. Inom. Hala, you're so thirsty, Baba. Is Zach still asleep? Si Kuya gising na rin. You wanna try my pasta, Baba? Patry natin yung sauce. Linagyan ko rin siya ng evap. Diba? Diba may evap ako dyan na nilagay ko sa bottle? Blow, baby, blow, please. Blow. Hot? Good? Yeah. Meron tayo ditong sour cream and mascarpone or mascarpone. So, imimix ko lang silang dalawa. Tapos, ilalagay natin siya sa pasta. Kasi, ibibake ko yung ating red pasta. Red pasta, yung red sauce. Kasi, gagawa rin ako carbonara. And, naglalagay rin ako na yung 3 kinds of cheese. Ayan. Mix ko lang to. So, ito na yung ating isang pasta, yung red pasta. Kasi hindi ito spaghetti kasi yung nilagay natin na noodles, yung spiral, tsaka yung elbow. Tingnan nyo, umaapaw yung sauce. Ayan na siya, guys. Ang sarap. Okay, yung aking fruit salad, hindi ko pa tapos. Inuna ko to. So, ayan, ibibake na lang to. Ang oras is 3:59. Ilagay ko muna sa tray yung ating hinugasan ng mga eggs. Yan, kasi para mahugasan ko yung mga ginamit ko at mapatuyo na natin dito. So, mayroon tayong 27 pieces na eggs. Ilalagay ko siya dito. So, next is fruit salad. And kung may naririnig kayong maingay na parang nagpuputukan, nagpapakulo ako ng tubig para sa pasta naman yun. Pasta para sa carbonara. So, linagyan ko na siya ng fruit cocktail. Ito naman yung, hindi ako nakabili ng yung Nestle cream nila dito, reduced fat na eh.
Umalis ulit si Jan. Si Jan, nandun siguro kila Joe. Umaapaw siya, guys. Is that for tonight? Manggang mangga. Wala na yung baba. Sinipsip ko na yung mangga. Extra. See? He's still asleep. I know, si Sak pagod na pagod. Tulog pa si Sak. So, eto na yung salad ni Johnny Boy. Ayaw niyang may cheese, ayaw niyang may nata di coco. So, simple lang fruit salad lang talaga to. Lasang-lasa yung mangga. Okay, baby. So, ayan na yung ating mango fruit salad to, guys. Mango kasi lasang-lasa siyang mango. Is it just mango? No, with other fruits. Good? That one was mango. It's mango, right? Powerful yung mango kasi sobrang tamis ng mangga. Dalawa yung nilagay natin. So, nagpapakulo na ako doon ng, ano ba yan? Noodles. So, lagay ko lang to sa fridge para lumamig na siya. That's good, Mom. Thank you. Punasan natin. Meron pa pala dito na eggs galing kila Tommy. Hindi ko to napansin. So, ayan, hugasan ko to. So, ilan na yung eggs natin? 27, 29, 30, 31, 32, 33. Pang 36 na to pag nahugasan natin. And yung isa, yung sinipsip ko ng ano, tawag nun, buto. Sinipsip niya pa rin kasi madami pa siyang nakuha. Kasi ang sinipsip ko lang naman ay yung ditong gilid pero hindi ganun ka, ano talaga, hindi ganun ka sipsip. Yung parang trinay ko lang. And ayan si Holly. Tingnan nyo. Kinalbo niya. Did you get that? Ang dami pa siyang nakuha. Because there was a big chunk here, I just scooped it with my teeth. Oh. And there was a lot on this tray. Alright. Ang tamis kasi ng mangga. See? Yeah. Natulog pala si Jan. Natulog pala siya. Akala ko umalis siya ulit. Di ba sabi ko pumunta siya kila Joy? Hindi, tulog pala siya. Here, Hana. Daddy. What? Whatever. Ibig sabihin, masarap siya, guys. Kasi tingnan mo. Yum. Taste mango, no? Ang sarap ng mangga kasi. Tingnan mo yung isa. Malulunok mo na yan. Nag-chop na pala ako ng carrots para sa ating chicken macaroni. Si Sak gising na. Gising na lahat na bata. So, ito na yung ating macaroni. Wala pa yung chicken. Ito yung chicken na ilalagay natin. Binili ko sa Coles. So, himayin ko lang to and lagay natin dito. Yung mga bata, naglalaro sila ng cricket. Doon, no? Yep. Ito na yung ating chicken macaroni. Yung next kong gagawin is carbonara. What's this? Tomorrow. Tonight. So, next is chicken. Papakulaan ko to. Afritada. Sabi niya dyan, ano daw to. Yung chicken niya pinapakulaan ko, hindi yan afritada. And ito yung bacon para sa carbonara. Matutulog ka, Bo. Matutulog ka. Hindi ka po... Nakaligo na sila. Lahat sila yung ginamit namin nung naggawa kami ng intro at outro. Yung suit nilang damit. And malapit na yung carbonara. So, eto na yung white sauce for carbonara. Pakainin ko muna sila, guys, kasi gutom na sila. Ito yung kanilang dinner. So, yan na yung carbonara. This is for Johnny Boy. Ha? Ayan. Yung parsley pala, guys, galing dyan. Oh. Very useful yung aking pananim dyan, especially sa aking pag-garnish. Ito kay Holly. Yep, dig in. Dig in. Yes. Yes. Merry Christmas. Hindi pa mamaya po. Sak, slow down. So good. So good. Upo muna ako. Magpiprito na ako ng chicken. Then custard cake and puto. That's it.
Good? This is not better than the pub because the pub don't put so much. They don't put enough sauce on it. So mine it's better. Huh? Mom, you send Peter? Yeah, later I'm gonna have a rest. Puto, I'm gonna make puto. Good na, Han? Na? Your fruit salad's cold now, huh? You can have. Oh, mango in it? Mm-hmm. Yeah, you're not having that much. Manood sila ng Christmas movie. Elf. Elf. Sarap guys. Sumubo ako dyan sa plate ni Saki. What movie is this? Grinch. Grinch? No, not the old one. I don't The like second one? that. No, the new one. The new one. I already watched it. What's that one? What are you told? Sarap yan. Ano si Kuya? Patapos na to si Johnny. Mag-ice cream daw siya tsaka yung fruit salad. The dog's trying to get out of the ice. You haven't seen this, Baba? I have You have? Friday. Ah, Friday where? At school? Yeah. Good job, Saki boy. Okay. Kain na rin ako, guys. So, ito yung cake natin. I'm full. You're full? Wala namang tira, Baba. Yung bacon na lang. No, there's still more. Pretty well chocolate. Dessert na sila. Dad. Ayan na yung dessert nila. Oh, wow, Zaki boy. Hindi na nila, ano ba yung sasabihin? Hindi na nila mahihintay yung ating Noche Buena. Kasi matutulog sila kasi si Father Christmas darating, di ba? Dapat tulog na sila. Guys, nakapag-nap pala ako after ng dinner. Anong oras na? 9:05 na. So, ayan. Nakapaglinis na ako dito sa kusina. And nalagyan ko na ng tablecloth doon sa table. And nahugasan ko na yung mga hugasin. So, patutuyin ko lang to. When are we doing the cookies? Oh, gusto nyo nilang gawin yung cookies with, I'll milk. sit the milk. Hello, Now? I don't think there's any Kasi gusto na nilang matulog para raw pagising nila, tawag na, makita na nila yung regalo ni Santa. And yung next kong gagawin is maggagawa ko ng custard cake and puto. Yun na lang naman. And yung chicken, pinag-iisipan ko kung piprituhin ko. Ayan. Tapos ko na siyang pakuluan. Pinag-iisipan ko kung prituhin ko na ngayon or next time na lang. Kasi wala namang kakain. Kasi masarap yung pag bagong luto. So, we'll see. We'll see. And gagawin ko yung fruits. Gusto kong gawin yung fruits na, yung Korean na may sugar. Anong tawag doon? May tawag doon eh. Yung parang antigas niyang candy. Pero ang laman yung real fruits. Basta. Tingnan natin kung magagawa ko yun. So, ngayon, ang gagawin ko na ay yan, custard cake. Tapos mamaya mag-straight ako ng buhok para naman bukas hindi magulo yung buhok natin. And yung ating SD card ay humihingalo na naman ang kanyang space. So, yun na guys. Gawin ko na yung custard cake. Magtimpla muna ako ng etong Lux Slim. Yung 4 Seasons. Last box ko na to. 3 box tong binili ko. Eto na lang. Last na to. Kabubukas ko lang to ng isang araw. Yung meron pa akong 2 box is yung Dalandan. Eto last na to guys. Sana dumating na yung aking mga in-order. Para hindi tayo maubusan. Can we do the cookies? In a minute, Baba. Okay. Kaya na yung ating 4 Seasons. Here's the cookies. So, gagawin na nila yung kanilang every year task na yeah. Maglalagay ng gatas, tsaka cookies. Dito na. So, Not even 3. no, too much for Santa. 2. Okay. First one, we can do that one. I'll do that. And I'll do this. Yung box ni Jan nandun pa talaga. Yung nabinsa. That's too much. Can't drink it now. You can drink. I would. Akin na yan. Ayan, ready? Say Merry Christmas. Merry Christmas, everyone. I'll put your note. My notes si Holly. And yung
Note ni Holly is, ayan yung note niya. No. Yes. May drawing siya. Everyone clean up. Baby doll, iPad. Oh, ang dami niyang ano. Is that, what's in here? Wow, ayaw niya. Laugh out loud. Doll, baby doll, iPad case, Barbie car, Squishmallow, Squishmallow, Play-Doh from Holly. And then this one. Okay. What's Guess that? what it is. What's that? Not with real. Real? Real what? What's this? Real iPad? Real iPad. Gusto niyo ng real iPad? Voice I gadget, so I can do that. Diyos ko, ang dami niyang request. Meron ba diyang totoo? Eh, naglilinis na sila doon. Kuya, get that towels. Put it in the cabinet. Ayun. Nagtupi sila ng towels. Ayun. Remember last time we was packed there and he wrote a note? What? Santa? Yeah. Yeah, because... No, it wasn't our fault. It was your fault. Why my fault? Because it was like lots of your stuff. The boxes from, yung mga boxes ko nung sa, in order ko sa BKK. Kuya, get the towels, please. I don't want to go in there. Can I borrow one of your phones to check what's the time when I wake up? My phone? No. Kuya's the... Yeah, but What? I'll wake you up. Yeah, Kuya will wake you up. okay. Hiramin niya raw yung isa kong phone. Mag-a-alarm daw siya. Sabi ko si Kuya, meron ng relo. Maybe when I get an iPad, I can bring it. Gusto ko talaga iPad. I don't think... You're too young. I don't think so. I have one. What? It's like 11 years old though. How old? What? The iPad. Your iPad? That was when you were... Mine's like You were too young, like 3 years old? yeah, so that's like 9. Hmm. No, but Mum was using it. Si Holly, pinupush niyang iPad. Diyos ko. What? We'll see. So, ayan na yung caramelized sugar. And, eto na yung ating custard. Ini-mix-mix ko lang muna. Then, isasali na natin siya. Time check is, na guys? 9:45 na. So, ibibake ko na yung ating custard cake, guys. Ayan na yung itsura niya. And si Jan dumating na. Bago ako nakatulog, si Jan, pumunta siya kila Jo. So, dumating na siya. Then, nagpaalam na siya matutulog. Tapos, after 30 minutes, nagbihis siya. Sabi ko, saan ako pupunta? Tulungan niya raw si Tommy. Si Tommy yung neighbor namin na i-leave yung swing. Kasi, yun yata yung regalo din sa dalawang boys. So, ayun, nandun siya sa labas. Tinutulungan niya si Tommy. Eh, nagpakuha ko sa kanya ng ice. Kasi nga, gagawin ko rin yung fruits na may sugar, guys. Hindi ko lang alam kung anong tawag doon. Pero madali lang naman siya. Mag-melt ka lang ng sugar. Tsaka, yung sugar, lagyan mo ng tubig. Tapos, papakulaan mo lang. Tapos, ididip mo lang yung tinusok-tusok mong fruits. Kung anong fruits ang gusto mong gamitin. Tapos, ilulublub mo siya sa malamig na tubig na may ice. Yun lang. So, malulobat na rin tayo. And, kunti na lang yung aking memories. Nasa na lang siya, 6 minutes. Naririnig ko na siya. Thank you. Ayan na yung ice. You're done with Tommy? Yeah, thank you. May nagkakarol kila mama. Lamig na ang hangin, takot sa panalangin na hindi magkikis. Ang Pasko ay paalala, Oh. bawat isa ay papabala. Oh. Namiss ko yung ganyang caroling. Gumagawa na pala akong puto. Kausap ko si mama. Thank you. Oh, cute. Thank you, ma. May nagkakarolan naman. Mauubos na raw yung niya, yung ano ba yun, yung, wala na raw siyang barya. Last na kasi caroling, di ba? Kasi mamaya, Pasko na. Ha? Wala na raw siyang barya. Madami na nagkaroling.
Girit pa si Ma. Iba na ang mga kanta, guys. Hindi ko na yan alam. Ang ingay ng aso ni Mama. Christmas! Kaalis lang ng isa, mayroon na naman. Sunod-sunod na. Pasko. Hanap ka na ulit ng barya mo dyan. Guys, Merry Christmas na. 1 minute na lang. Kausap ko pa si Papa. Ayan sila. 11:59. Ayan, gumagawa tayo ng puto. Ayan, ayan yung custard cake. Ayan yung puto ko. Ayan. O, diba? Mag-alas 12 na. Merry Christmas. Ayan. 11:59. Anong oras sa inyo pa? 9:30. 9:30. Ayan, Merry Christmas pa. Dito sa Muy, alas 12 na, oh. Merry Christmas. Christmas. Ayan. Ito, ayan na, oh. Alas 12 na, guys. Nagluluto pa din tayo ng puto. Baliw sa iyo dyan. Oo, puto na lang naman ang niluluto ko. Tapos na. Tapos ko yung puto. Tapos na, guys. Kausap ko pa si Mama. Naligo lang siya. Ayan na pala yung puto natin. And meron pang konting gagawin. And eto yung sinasabi ko sa inyo, guys, na candy na dinip ko lang siya. Candy. Yeah, strawberry fruity candy na dinip ko lang siya sa sugar tapos sa ice. Nagmelt ako ng sugar. Tapos, ayan, binababad ko dito sa ice bath. Ganyan. Diba? Ang ano niya, ayan na pala yung custard cake. Sabi ni Mama si Ramunda. Ibig sabihin masarap. Ayan na. So, yan na yung itsura ng table natin, guys. Pero walang kakain. So, yung chicken, di ko na muna free-night kasi wala naman kasi talagang kakain. Pero at least, ayan, meron tayong something sa table natin. So, yan, dadalhin natin to kila Mel. Kasi hindi naman, yan, dadalhin na lang yung kila Mel. Kasi doon tayo mag-lunch sa bahay nila Mel. Kinuha ko yung 2 muskato dun sa ating fridge. Baka mag-muskato ako. Diba, muskato kayo ni Mama. Kasi si Mama kausap ko pa. And magbabalot pa ako ng regalo. So, magbalot muna pala ako ng regalo, guys. Ito pala yung chicken, guys. Kausap ko pa yung si Mama. So, yan yung chicken. Ilalagay ko to sa fridge kasi hindi natin siya prinito. Then, mag-ano na ako. Magbabalot na ako ng regalo. Anong oras na? Hala, 1:40 na, guys. And meron pa tayong spring rolls dito na yung chicken. Bukas ko to piprituhin. Ayan. Lagay ko muna siya sa ref. Kasi frozen pa to, guys. Dito na ako sa live selling, guys. So, ayan. Babalutin ko na yung eto regalo ko to sa aking mag-aama. And ayan, regalo yan ni Father Christmas kay Holly. And ito kay Zach. Excited ako sa regalo namin kay Kuya. Si Jen nag-organize nun. And yung kay Father Christmas para sa boys. So, balutin ko na to, guys. And bukas nyo na malalaman kung anong mga yan. Kausap ko pa pala si Mama and Papa. Nandyan sila. Kausap ko sila. Yung kapatid ko, yung kapatid ko si Clyde tsaka si Crisel nasa Plaza House. Daming orders daw na barbecue. So, nandun pa sila. Tsaka yung pinsang ko din. So, yeah, ibalutin ko na to, guys. I-end ko na tong vlog kasi kailangan ko na mag-transfer para meron tayong space bukas kasi puno na to. Meron na siyang 2 minutes. Less than 2 minutes. So, ha?
Nahiling mo na? Higapot ni ma'am ko ano yung last kong vlog. Nahiling niya na daw. Napanood niya na raw. Sabi ko, wala ako ngayong vlog kasi nagluto. So, yun na guys. Mayroon na lang 28 second na space dito sa cart. Thank you. Merry Christmas. Good night. Good morning. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Good morning. Oh, mano na yung ilaw ko. Balot time. Cause I think I do want you next to me.